habang buhay yung tao, mahalin mo na. Pero pagdating na namatay na, hindi na nila mararamdaman yun eh. Wala ka nang magagawa ron sa ano, na mararamdaman pa nila, maa-appreciate nila. So wala na tayong magagawa para sa kanila. Nothing can be done to a dead man or to a dead person. At alam mo, separate na yung daigdig ng patay at saka ng buhay. Ang kanilang alaala, nawala na yung pagtatanim nila, yung pag-ibig nila, yung kanilang pananaghili. Wala na. Wala na silang anumang bahagi pa magpakailanman sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. Pagkapatay ng tao, ipagpasa Diyos na natin. Pero lahat ng gagawin natin para sa Kanya, pagpatay na siya, gawin na natin samantalang siya'y buhay.